hapon mga katotski. Kapod ko tulpo ko sa area. Ako itong lauban itong kuwan ngayon naman ito hindi tapok ng mga kagingin kawayan para na safety ang pagmawir. Mayroon kayo nilandong-landong na kaya na grabe kainit. Uban parang awan. Ito lagi na daon dabog so sige po reporter ang yan bukan mas ya ang video dari babaw.
Sige, asok kayo. Inita eh. Maduktan siya magtutuwa basta ka nang gitog ka. Pero sa ilalim basa pa. Kinahalan siya og kanin ko. Kinahalan nga og kayon. Kini ka palong ani kalayo. Og kayon na po na ni siya para nga ugah. Kaya masunog ang ugar gyud ang laya. Kapuro nila og ipabod dito sa pabod dito ang hangin. Dili ka diba disturbo ang pagbalay. Siglaya pa lang yun siya kayo ito na siya na kasunog ang mangga ang naapag-ibulak ng katuskyan na sunog pero pada ko nahangad eda so ay magtusyo kung di ni mapuo ni punuan di kini matay ang lagi siya ng punon kung ba ilan ni pasagda na no galing tubo na lalom di kini siya mapuo magkatusyo di na siya mapures lalom na dagang mga dabo sa lalom pasok ito uga nga dahon sa kawayan sunog gilago dahil kay baga-baga mo dito hindi din mga katusiya man kung ngayon po kaso lang kayo na basura ni slalom mga katusiya ilang magigamit niya ang area di ilang palitama rin niya na hindi balayan na allowance na pinaka di basura ang tiyatan ni mama ako na ipatanaw ni mama diya ako ipacheck kung sa gikutog kay akong butang yung umsok din sa babaw para makita di utlanan kaya kini nga abukado nga ito siya mo pa niya sa kani nga abukado na mga na sa amo pa nasakop ako na ipacheck ni mama asa gikutog ang ilahan hinir po na nung sa dukot yung ginaututos lalo bilang ginapaong nasunod na ano isundukan sa ang lalong na
kuya kuya sabot na layan na dito siya. So na lang. Wala na yan kuan, wala na siga, wala na nabilin aso, basa mo lang lalo na ang di na masunog ngunay akong kayon na mauga na po siya. Kayon ang ilalom hinergi na siya dukot mo namanam ni sunog yung mainit ang babaw siga na po karena dinagi na siya mukatay tapos pikas ito siya kanila ning dulunan wala na may kuhan nipis hindi na naman siga diya. Karena ilak man ang kuwayan diya mga tursyo ano na yung nagbabag sa ubos ilaha pa na doon ako na mapuo kung mawer diya kay naikawayan ito ilan na lima arrange ng kawayan daplin o silahang area ba baling hangin. Palo naman eh. Maalala ko mag-power ng katusi karamdang hapon. Maalala siguro gini man yung madali kapaw ni aso niyo. Maalala ko makiram ka man diyo. Tapos Binggalaw so mga tinanom sa una wala ko ma tuwan bantay dago na kay unod kada dia pagtusin ay mga unod na siya ano binggala dia
ito mahawan na nilang kuwayan di para kita na nilang dulunan ani. Na lubi magtusyo. Naabot sa tubo sa kuwayan. Distansya na sa una ba. Na abot siya sa kuwayan dugay nga nagkanam og dasok ang kuwayan. Naabot siya na raw punuan sa lubi. Ini pekerjanya. Tentang penting. Iya bisa. Main. Ini sama sedih sih. Mau apa ke sana? Ini punya semangat. Semangat. Suarib nahan mas lang lari dari aku dapat sa Bos Mangga sunog bilang bulak sunog kasi sunog ang kuan kas mangga kanyo gusto kay kayo pero gapon ingon sa akong umagat sudah opsi lagi gusto ko kay kayo yung so team sa pagulin ako yung pagka hapon na pato ko gusto sila yung hapon tanah ko ano mga lubi sunog yung lubi ba kay wala yung tanaw ang gitamnan wa man diha ila dagi pangibot diha ang gibutan sa punuan sa sarapol. Kira kay wa mamatay. Pero sayang ba kay nang gamot. Natandog. Nang gamot nang ta siya. Lang.
lapas kay tubo sabot mga tos no. Tagas na pod. Basta kapatid ni sig ulan-ulan Uling yung tubo. Sophiras mangga. Nanay mga butot ang mangga mga kasusi. May putot. Daraw terus dia namotot na. Putot na siya. Putot may tawag na dito sa Cebuano ba? Putot. Ang uban kamulo pambulak to nanay mga bunga ginagmay nanay putot lagi. May pang bunga. Dito sa taas ano. Hindi lang makita. Ano ito sih? Sopa. Kasi nang binuang. So gagawa punuan sa mga lubi katusyo. Sa batayan ka dito katusyo. Basta mo katay simba ko ba? Simba ko lang yun, likay lang ito. Tumulong asod to. Tingali mapalong na siya magtuski kun maupos gid ang kuan ang mga dahon sa kawayan kay bisan og mag-asulan na siya pero gabaga ang ilalom mauga pud anam mo na iyang anamon pud ugot-ut. Daw ba nang taytay ang kuan hindi tap gahapon hindi kulungan ng palwas lubi og ang kuan ang bayabas kay anak magdula-dula ang mga bata masakasaka kuyawan basi mahulog ba mga hulog niya mga tiang niya mga balik presyo kasi ginikanan niya may putlon kami kayo na sibungan ta kay tagko may madisgrasya may napatyo na kami nakidauban na tay si kabi dayo. Nangin na sige na untag ya dauban ko adobe kung tanan dauban ug mauga pero ang dauban sige lang pinalas 4 mga tuske na nindot na mong kuan nindot na ang simoy ng hangin malamig problema ko siya at sundit ka sunog niyo kita niyo to si sunog gid ang palwa pero papano na ubos pa na kamulo pa nang kwan kina siya wala si problema mahundos na siya abot na dito ang kawayan.
Bali-bali ang hangin mga tutsi. O, ito na po dito pingo no. Di man ginamapugan ng aso. Ako na ipatsik ni mama ilang area ug asa dapitan. Di para nga mabutang nga daan og ilhanan mga tutsi ba. Para ibalandaan og asa dapit kutog yun. Sunog dia oh. Naman lagi oh. Landong na mga tutsi. Sumasarap ng adlaw. Mga tutsi, di na guro kukutob kay medyo taas-taas na makita ang video. So ako lang saning atang-atangan dali makadiyot kalayo diba sinog mukatay ba kung tanawon niya nga safety na ay ako mo ulit sa balay. Sige mga katuski, bye bye, God bless.